monstres, monstres, vivos flanes, venis, caelo sub, arborum consumum, luce in tenebras, tuas monstras, in petrum, invoco et devorendum, hanc arborem, omnes, hospitas, devoras, devora. Magandang gabi po, Boss Kamisteryo. At gandin po sa inyong mga listeners. Ako nga po pala, si Dervin. At ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo sa gabing ito ay nangyari sa lungsod ng Malabon. Taong hindi ko na matandaan. Pero mga around year 2000 to 2003 siguro ito nangyari. Kami po ay bagong lipat lang sa bahay na yon noong mga oras na yon. At itong bahay na ito, ang itsura niya sa labas ay isang buong bahay pero hinati siya vertically. At dun kami sa kaliwang side. Tapos yung kanan na side naman ang nakatira ay merong maliit na tindahan. Sila ay mababait na pamilya na binubuo ng matandang mag-asawa, mga anak nito at isang apo na lalaki na di kalaunan ay naging kaibigan ko rin at kasama ko na nakaranas ng makapanindig balahibong tagpo sa bahay namin. Di ko na po sasabihin sa kwento na ito yung mga tunay na pangalan ng mga tauhan, pero yung pangalan ko po na binigay ko dyan, real name ko po yan. At malalaman naman ng mga solid listeners mo kung sino yung kaibigan ko na apo ng mabait na mag-asawa kung mapapakinggan nila yung kwento mo na may pamagat na lakay. Umpisa na po natin ang kwento. Medyo maikli lang to at di ako sure kung nakakatakot nga ba? Pero sa amin na nakaranas, masasabi ko na ito na yata ang pinaka nakakatakot na naranasan namin patungkol sa mga paranormal na bagay. Yung mother namin, Kamisteryo, nagtatrabaho siya sa isang lugawan sa bayan. Lugar yan sa Malabon, kung saan nandun rin ang mga pamilihan at isa sa pinakamalaking pamilihan sa Malabon. At nandun din makikita ang munisipyo ng Malabon, na alam naman natin na isa din sa lungga ng mga espiritu o mga multo-multo. Ang kuya ko naman ay may trabaho din, kaya naman ang naiiwan lamang sa bahay ay ako, ate ko, at isa pa naming nakapatid na lalaki na nakakatanda sa akin. Di naman sa lahat ng pagkakataon ay nakakaranas kami ng kababalaghan sa bahay na ito. Minsan, akala lang naman namin may nakakaiwan na bukas ang gripo o may tao sa CR o may nagkukusot ng pinaghubaran nito pagkaligo. Pero isang beses, narinig namin na tila ba puno na ang timba na nasa loob ng banyo at umaapaw na ito. Kaya naman, isa sa amin ang nagsara ng gripo nang makita na umaapaw na nga ito at wala namang tao sa loob ng banyo. Pero maya-maya pa, mga 5 segundo matapos na mapatay ang gripo ay bumukas muli ito ng kusa. Kaya naman, nagtaka kami at isa ulit sa amin ang nagpatay nito. Ngunit nang 2 beses na ito ay mapatay, ay muli na naman itong bumukas ng kusa. At may narinig na kami na humihikbing bata sa loob ng banyo.
Medyo may kalakasan ng iyak nito ka Misteryo. At di naman siguro masasabi na guni-guni lamang ito. Dahil tatlo kaming magkakapatid ang nakaranas habang kami ay kumakain. At sa katangaliang tapat pa ito nangyari. Agad-agad kaming napatakbo sa labas ng bahay na ikinagulat naman ng mag-asawang matanda na kasalukuyang nag-aasikaso sa kanilang tindahan dahil mayroong bumibili at kasalukuyan din silang nananghalian ng mga oras na iyon. Kaya naman, napatanong sila sa amin kung bakit at anong problema at humahangos kami palabas ng bahay. Kaya naman na ikwento namin ang nangyari. Sinamahan naman kami ng matandang lalaki sa loob ng bahay upang kumpirmahin ang sinabi namin. Ngunit ang naabutan na lang nito ay ang bukas na gripo at umaawas na tubig sa timba. Nang makauwi si Mama galing sa trabaho ay naikwento namin sa kanya ang nangyari. Kaya naman, nung siya ay nagawi sa tindahan ng mag-asawang matanda, ay napakwento ito at nagpasalamat na rin sa pag-intindi o pagtingin-tingin ng mag-asawang matanda sa aming magkakapatid habang si Mama at Kuya ay wala sa bahay. Natanong rin ni Mama ang patungkol sa bahay kung ano ang history ng bahay na ito. Dahil kahit si Mama pala kamisteryo, ay may karanasan na rin na nakapangingilabot sa bahay na yon. Noong una nga ay halos ayaw magkwento ng dalawang matanda kay Mama. Dahil ayaw din nila malamang na matakot ito at magkaroon ng mga agam-agam habang malayo sa amin sa oras ng trabaho niya sa lugawan, sa bayan. Pero nagsalita din ng mga ito na halos lahat nga daw ng nakatira o rumerenta sa bahay na yon ay halos hindi umaabot ng isang buwan at umaalis din. At sa halos nga isang dekada na nilang naninirahan sa lugar eh, hindi na nila mabilang ang naging kapitbahay o katabing kapitbahay nila. At isa pa sa nakapangingilabot na naikwento nila ay yung kapitbahay nila na ang pangalan daw ay Nida. Ito daw si Laling Nida ay nakahiga na ng mga oras na iyon sa taas at nagpapaantok na lamang habang nanonood sa telebisyon. Yung setup nila sa taas ay sasahig sila nahihiga at yung TV ay nakapatong lamang sa isang tabla na mukhang lamesa na sakto lamang sa laki ng TV nila at isang dangkal lamang ang taas mula sa sahig. Papikit-pikit na umano itong si Aling Nida at ang anak nitong lalaki ay mahimbing na nga ang pagkakatulog at dinalaw na rin itong si Aling Nida ng antok. Nang mapapikit ito saglit at dumilat at makitang may isang matandang hukluban ang nakaupo sa mismong TV nila. Masama daw at matalim daw na nakatitig sa kanilang mag-ina ang matandang hukluban na ito. Nang mapabalikwas itong si Aling Nida at dali-daling tumayo habang ang matanda daw ay nakatitig pa rin sa kanya at agad niyang binuksan ang ilaw at nang muli nitong lingunin ang kinaroroonan ng matanda. Pero wala na ito. Nagulat naman ang anak nitong lalaki kaya naikwento niya ang nakita. Kaya ang nangyari eh, natulog silang bukas ang ilaw. Kami naman nung mga oras na yun eh, walang kaalam-alam sa mga ikinuwento ng dalawang matanda kay Mama. Marahil
mas minabuti na rin ni Mama na hindi sabihin sa amin. Para di rin naman kami mas lalong matakot pa. Mas gumanda ang naging samahan ng pamilya namin at ng pamilya nung katabi naming bahay na mag-asawang matanda. Naging kaibigan ko yung apo nila at natatandaan ko rin na kada uwi ni Mama galing sa trabaho ay pinapasalubungan niya yung matatanda ng special lugaw na may taba ng baka at minsan may kasama pang sumpya o tokwa. Di naglaon na naging normal na sa amin ang mga paramdam sa banyo. At pag nagkakaganon ang ginagawa na lang namin ay lumabas ng bahay at magpalipas ng takot sa labas. Minsan pa nga ay ginagawa na lang naming biro na tataas na naman ang bill ng tubig dahil sa multo na yun. Hanggang sa nagkaroon ng malawakang brownout sa Malabon at mas masarap na mamalagi sa labas ng bahay. Kalaro ko pa nung mga oras na yun itong kaibigan ko na apo nung dalawang matanda nang maisipan namin na magsangag ng kaning bahaw sa bahay at magprito ng itlog kasi tinamaan na kami ng gutom ng mga oras na yun. Maya-maya pa ay dumating naman ang ate ko at tumulong sa pag-aasikaso ng pagkain. At dahil madilim nga kahit maaga pa ng mga oras na yun medyo hirap kami sa pagkilos dahil ilaw lamang ng kandila ang liwanag namin. Nang maya-maya pa ay nagsalita ang ate ko na patayin na ang isinasangag at okay na daw yun. Dalhin na lamang namin sa labas at doon na kami kumain. Napaisip ako at nang maulinagan ko nga na may pakunting patak-patak na naman ng tubig sa banyo ay nagmadali na nga ako. Napatay na ang kalan at isali na sa mangkok ang sinangag at niyaya ako na agad itong kaibigan ko na lumabas. Napasabi naman ito na teka, mukhang puno na yata ang tubig sa CR kaya naman kaagad ko na itong hinatak palabas ng bahay. Bago pa nito marinig yung mga susunod na maari nitong marinig pagkatapos ng mga napapalakas na lagaslas ng tubig sa gripo ng banyo. Ang kasunod kasi ng mga lagaslas ng tubig na yon, malamang sa malamang ay may iiyak na naman sa loob ng banyo. Naikwento naman sa kanya ng ate ko ang dahilan kung bakit kami nagmamadaling lumabas at kung kaya hindi na pinatay pa ang gripo. Kaya naman itong kaibigan ko nangilabot din sa mga nalaman niya pero mukhang gustong makita kung sino o ano yung umiiyak sa banyo. Matapang din no kamisteryo. Sana pala hinayaan ko para at least nalaman namin kung ano o kung may makikita ba siyang batang umiiyak o baka yung matandang hukluban ang makita niya. Hanggang dito na lamang po kamisteryo. Sana po ay mabasa mo at mapili mo itong kwento ko. Maraming salamat po. Okay mga kamisteryo. So kung napapansin nyo, medyo nangungungo ako dahil nga sa sobrang sipon at ang katikati ng lalamunan ko. Pero okay, mag-alala. Hindi naman ito corona. So dako tayo sa ating shoutout. Shoutout nga po pala natin sila Miss Roslyn Arante, Sheila and Asif Channel of Love, Kamomsky Vlog, at yung mga bagong subscribers natin sa ating munting channel na sina Angelica Talagit, Christina TV, Lawrence Kamaklang, Flor Delisa Quizon, at si Miss Genevieve Barrientos. Maraming salamat po mga kamisteryos sa pakikinig at hanggang sa muli. Mga kamisteryo,
Kung kayo ay may mga karanasang pangkababalaghan, maaari ninyo itong i-share at i-email sa email ad na nasa description box sa baba at marinig ito ng mundo sa pamamagitan ng vlog na ito. Sa muli, ito ang inyong kamisteryo nagsasabing, ipikit ang mga mata, makiramdam, ang mundo ay puno ng misteryo. Gumagabi na, di ka nag-iisa sa dilim.